So yun guys, na primeran na namin siya. Puti kasi yung nabiling primer ng tropa, yan oh. So yun guys, tapos niya na pinturahin yung chassis ng Wave 125, yan oh. Makakabit na natin yung mahiwagang subframe. Yan. Yan. So yun, dinidiskartehan yung gas tank kasi hindi sakto sa butas dito. Dapat pala bago pininturahan, tinespit muna lahat. Yan. Alright. Yan, mga pal top coat nyan, paps. Solid yan, solid. Yun. So, time lapse na lang. Boss. Shout out pala kay yan. Ayan, marapot na. Kay. Ayan. Ayan. Pati BMX sinitira na namin dito. yun, almost done na yung project bike ng tropa. Yun, yung chat na yan, oh.
rocks. So yun, next fairings no, kompleto na yung fairings no. Pipinturan natin. Anong kulay? Candy violet. Yan. So ito, kita nyo, AUN mga paps, mamahalin. Yan. Engine set nya, mukit na nga engine nata, kumain ng 50. Yan. Iba pa yung looks. Yan, almost done na. Yan. Yung sinasabi nyong bulok, ito na yun! Sa mga bashers namin dyan, ito na yung bulok na sinasabi nyo. Yan. Baka yung pyesa pa lang, motor mo na. Iyabang nyo. Noodle! Rolling, rolling. Okay, muna tayo, muna tayo. Diyan lang sa lipit, tara! Yung kalaban mo? Laban namin yung taga-paon na hindi nagbabayad.